Magandang araw po muli sa ating lahat, pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong patuloy na pagninilay ukol sa banal na misa, atin naman pong pagninilay ngayon yung mga katagang ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Ito po yung nasa konteksto ng pananalangin ng tagapagdiwang ng misa pagkatapos ng Ama namin, kung saan hinihiling niya ang ang pagliligtas ng Ama sa sambayanan sa kasamaan, samantalang pinananabikan ng dakilang araw ng ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Ito po'y tumutukoy sa ikalawang pagdating ng ating Panginoon Jesucristo sa wakas ng panahon. Ngunit ito rin po'y maaring ipatungkol natin sa pagdating ni Jesucristo sa Eucharistiya, no? Sa kung ano ang anyong tinapay ay tinatanggap natin ang katawan ni Kristo, na tayo sana po ay manabik doon sa pagpapahayag ng tagapagligtas nating si Jesucristo, kung kailan mamamalas ng lahat ng tao sa wakas ng panahon, no? Bakit ko po sinabi na ito'y kaugnay din po ng Eucharistiya na ating pinagdinilay ngayon, sa upang hindi natin isipin, naku, matagal pa yata yun, no? Parang hindi yata ako dapat na mag-isip muna, no? Kinakailangang mag-enjoy muna, kumbaga sa buhay, no? Saka na yung magbait, no? Hindi po. Kinakailangan panabikan natin ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas nating si Jesucristo. Sapagkat diyan din mahahayag kung tayo po ay matapat sa Kanya, kung gaano po siya kumikilos sa ating buhay. Na sana ay wag nating baliwalain. Sana ay wag nating maliitin yung effort ng Diyos na lumapit sa atin sa pamamagitan lalo nitong banal na Eucharistiya, kung kaya't sana'y ating panabikan ng kanyang pagdating.